Ayun, welcome muli sa ating unboxing at ang i-unbox natin ngayon ay isang condenser mic, ang Maono PM461 USB microphone. Itong PM461 is advisable to be used para sa mga mahilig sa gaming, streaming, pwede rin sa YouTube o kaya kung kayo ay madalas na sumasali sa mga meeting either sa Google Meet or sa Teams, pwede nyo magamit itong USB mic na to. Meron na itong kasamang adapter kung walang USB slot yung inyong laptop. Katulad ko, I'm using MacBook, so it's Type-C adapter yung kailangan ko. So meron na siyang kasama at nakabundle na yan. Buksan muna natin yung box. Medyo mahirap buksan, so gumamit muna ako ng cutter dahil medyo malaki yung ating kuko para buksan yung box from the top. Okay, konting background lang. Itong series na to is isang condenser mic. So, in comparison sa ibang model sa market, it can capture clear, smooth, at crispy yung sound. Dala nito siguro, sinosuppress niya yung unwanted background noise. So, para kang may built-in noise cancellation. Yan, kunin na natin yung unit. Yan, very straightforward yung laman. Ito yung ating user manual na hindi naman natin binabasa, pero basahin nyo kahit isang beses lang, please. So, ito yung ating microphone. Yan, makikita nyo kaagad dyan yung knob ng gain control. Very straightforward siya, walang ibang knobs, walang ibang button. At ang connection nito is USB-A to USB-B cable. Yung polar pattern niya is cardioid. Meron siyang frequency response na 20 Hz to 20 kHz. At yan yung USB-A to B cable. So marami namang nabibili niyan in case na tumagal at nagamit nyo ng madalas. So marami niyang nabibili sa market. And ito yung ating kinakabit para mas maging sturdy yung pagkabit ng microphone. And naro-rotate siya na 120 to 180 degrees. So, ikakabit mo yan dun mismo sa tripod para may microphone holder yung ating condenser mic na Maono. Ito po yung ating unboxing ng Maono PM461 series condenser mic. Very straightforward. Maraming salamat po sa panonood. Kagaya ng lagi kong sinasabi, stay safe, stay healthy, and always be nice to deserving people.